Guys, welcome back to my channel. So, for today's video, i-share ko sa inyo kung paano mag-renew ng ating Philippine passport through outreach mission. So, ano nga ba yung outreach mission? So, yung outreach mission is pumupunta yung taga-Philippine Embassy sa iba't ibang state or city, tapos magbubook ka lang ng appointment mo para hindi ka na kailangan pumunta pa doon sa consular jurisdiction na kung saang state ka nakatira. So, ibig sabihin, less hassle, tapos tipid pa sa biyahe. Mga hindi nakakaalam kung paano gawin ito is, ang pinakaunang step nyo lang na gagawin is pumunta lamang kayo sa Philippine Embassy website. Click nyo. And yung address niya actually is Washington, D.C. So, punta kayo sa homepage, scroll down, sa baba, meron kayong makikita, kasi outreach mission nga, diba? So, meron kayong makikitang consular services. So, click mo lang yung consular services. And then, makikita mo lahat ng mga services na ino-offer nila doon. So, for example, is renewal of passport, diba? Through outreach mission. So, ang i-click mo is consular outreach program. So, click mo lang yon. Tapos, may mga ano doon, may mga reminders kang makikita and guidance. Tapos, click mo lang yung 2020 Consular Outreach Schedule or kung anong taon ka magsischedule ng renew ng passport mo. So, click mo lang. And then, syempre, lalabas yung mga available na dates tsaka venue. So, meron dito, schedule for 2020. Click natin siya. Yung available date, meron silang consular outreach ngayon sa February 14, Cayman Islands, Bahamas, meron sa Miami, Florida, meron sa Nashville, Tennessee, meron sa Alabama. And makikita nyo kung anong state, yung merong outreach program mission. And tapos, yung indicative date is kung ano yung date na nandoon sila para i-process yung renewal of passport. So, meron din dito indicative dates of opening of the QLIS Flex appointment. So, nakalagay dito 9 a.m. So, dapat 9 a.m. nasa website ka na. Mag-abang ka na doon kasi maraming nagpapa-appointment, guys. So, kailangan mong makapasok doon sa appointment para maka-renew ka ng passport mo. Pag hindi mo naabutan yung, pag wala ng available slots, then hindi ka na nila pwede i-welcome. So, ganun. Sabi dito, it will open on January 14. So, makikita nyo yung mga cities or states na nakalagay dito, pati na rin yung date. So, pipili lang kayo kung saan doon. Hintayin nyo lang na kung kailan mag-open yung online appointment nila. Tapos, pag nag-open na yung online appointment nila, then mag-register ka na. So, during the appointment day, guys, pag nagpa-schedule ka na ng appointment, ang itatanong lang naman doon is yung full name mo, tapos email address, and phone number mo dito sa USA. So, yun lang. Tapos, pag nakapasok ka, pipili ka lang kung it's either lost passport or passport renewal. So, pipili ka lang ng services, and then next mo lang yon, i-follow mo lang yung guidelines nila, and then magsisend sila sa iyo ng confirmation. So, one phone number each person. So, dating naman sa requirements ng ating passport renewal is kailangan mo syempre ng personal appearance. Kailangan mo doon kasi pipicturean ka nila. Tapos, yung form, yung passport renewal application form, kailangan po iyon. So, magdala kayo ng copy. And then, syempre, kailangan din yung ating passport, e-passport. Kailangan din yun. Tapos, secure ka ng 2 photocopies nung bio page mo or data page na tinatawag nila. Tapos, 2 original photocopies na proof na Filipino citizen ka. So, ang dinala ko is ang aking birth certificate and tsaka yung aking I-94, Form I-94. So, yun lang yung dinala ko, guys. Pati ID na galing sa Pilipinas.
Tsaka yung ID natin, yung passport ID natin, it's a proof na Filipino citizen pa rin tayo. Siyempre, also yung self-addressed USPS. Yung itsura ng ating self-addressed USPS or United States Postal Service envelope. Ganito po yung ating itsura. So, ayan, kasi ito yung gagamitin nila sa pag-send ng passport natin, yung renewed passport. So, syempre, pag outreach mission, kailangan din natin magbayad ng processing fee. So, ang siningil nila sa akin is $70 kasi nga outreach mission, hindi mismo dun. Sa pang green card, importante na ipakita mo yung I-94 mo. Yun na nga guys, pagdating ng araw ng appointment mo, dapat punta ka rin doon nang maaga naman kahit papano para mauna ka naman sa line. May nakalista na yung pangalan mo doon, meron silang listahan kung sino yung mga nag-book ng appointment online. Tapos, i-check lang nila. Ayun, so, dalhin mo yung mga requirements mo na sinabi ko earlier. Dalhin mo yon kasi kailangan yon. And then, pwede mo namang hiramin yung passport mo kung kailangan mo ng passport dito. Especially pag malapit na yung interview mo for GC, pwede mo siyang hiramin. Pero sa akin, hindi ko na siya hiniram kasi kailangan ko pang isend sa kanila pabalik bago nila isend yung bago kong passport. So, sabi ko, para less hassle, ipadala ko na lang yung passport ko. So, ayun, dumating nga yung aking luma at bagong passport, 7 weeks. Kasi nag-renew ako December. So, December, January, ang daming holiday. So, ayan, may extension na 1 week. But usually, it will only take 6 weeks yon for process and marireceive. Tandaan kung ano yung tracking number ng envelope mo para matrack mo yung passport mo kung naipadala na ba nila or hindi. Doon sa passport finder, pag tinrack nyo yung passport nyo, meron kang makikitang application number, date of application, first name, middle name, last name, and of course yung status. So, since na-receive ko na yung passport ko, so yung status ko is, your passport is ready for release. So, ganun yun guys, kahit na nandito na siya sa akin. So, pag hindi pa ready for release, ito yung makikita nyo. And screenshot. So, pag hindi pa ready for release, ito yung makikita nyo. And screenshot ko kasi. So, yan yung makikita nyo doon. Siyempre, i-track nyo rin sa USPS website yung mail nyo para sure na na marireceive mo talaga yung passport mo. Track nyo rin sa USPS website yung mail nyo para sure na. And also, i-make sure nyo rin guys na tama lahat ng information na sinusulat nyo doon, lalo na yung address dito sa priority mail para hindi mawala yung package niyo or yung envelope niyo. So, yun lang guys kung paano mag-renew ng passport through outreach mission. And sana makatulong ito sa inyo. And siguro mag-i-insert din ako ng clip kung paano gawin ito and yon sa huling part ng video. So, but anyway, thank you so much for watching and see you again on the next one.